Welcome back to our kitchen. Today we're gonna be making crispy belly kare-kare. Here's are the ingredients. Guys, ibawash muna natin tong ating slab na belly. Dry lang natin ang ating belly. Okay. After this, isiseason na natin siya. As you can see, frozen tong ating belly. Mag-season na tayo ngayon. Next, pepper. Then, itong ating garlic powder. 1 teaspoon. Scattered lang natin. Ito yung mga side niya. Then, maglalagay tayo ng konting chili powder. Konti lang. Then, ito ang ating bay leaf. Tsaka itong star anise. Para mayroong authentic ang lasa niya. Okay. I-wrap na natin siya. And then, i-frozen natin siya overnight. Since meron na akong nakamarinate kagabi pa, so ito na yung ating iluluto sa turbo. Then, pinakita ko lang kung paano kami mag-season ng aking crispy belly. Salang na natin tong belly sa turbo. (350 degrees) 1 hour. Susutay na tayo ng sauce natin para sa kare-kare. Bigyan lang ako ng olive oil. Sutayin na natin ang ating garlic. 2 tablespoons. Next, yung ating onion, 3 tablespoons. Wait lang natin mag golden brown. At mag-caramelize yung onion. Lagay ko na ang ating beef broth. 30 ounce.
Frozen pa siya, guys. Nakita nyo. Mag-add ako ng water. I added 4 cups of water. And then, wait lang natin siya mag-boil. Kakat na natin tong ating mga gulay para sa kare-kare. Next, ang ating eggplant. Next, ang ating botchok. Then, i-wash lang natin yung mga gulay natin. Kukulo na tong ating soup. Ang gagawin ko, ilalagay ko tong gulay. Unahin ko yung sitaw. Parang iba-blanch ko lang siya. Then, tatanggalin ko rin siya mamaya-maya. Pag medyo malampot na siya ng konti. Para magkaroon ng lasa yung ating gulay. Okay, and then takpan ko siya. Okay guys, next naman yung ating talong. Yung belly natin, almost done na yan. Konti na lang yan. Yung talong. Ito na yung ating bok choy. I-flip na natin tong isang side ng ating belly. Dito na tayo sa may skin part. One hour ulit. Fahrenheit 350. Okay na tong bok choy natin guys. Super saglit lang nito. Kasi ayaw natin silang magsag. Gawa natin ng sauce, 3 ingredients lang ang kailangan natin. Peanut butter, rice flour, at saka yung anato ng broth sa soup natin, sa kare-kare, para ma-dissolve natin yung ating ingredients. So far, 1 cup of peanut butter lang yung muna yung lalagay ko. Then, mag-a-adjust na lang ako. I-dissolve natin sila. Then, ito, 10 grams or 1 pack of anato. Then, 1 tablespoon of rice flour. Another 1, total of 2. Okay. Gagawin natin, i-dissolve lang natin lahat sila. Okay guys, na-dissolve na natin to. Gagawin natin, ilalagay na natin ngayon to. Buhos na natin siya.
Wait lang natin tong mag-thick ang ating kare-kare sauce. As you can see, yung skin ng belly natin, nagpa-pop up na. Yung belly natin, hindi natin siya pinakulo. Tin-roastin lang natin siya overnight. I'm adding another 1 cup of peanut butter. So, i-dissolve ko ulit siya rito. Ito na yung 1 cup ng peanut butter natin. I-dissolve ulit natin siya. Then, i-mix natin siya dun sa ating kare-kare sauce. Lagyan na natin siya. So guys, ito na yung sauce natin. Sobrang boiling na talaga. Ayan. Look at the consistency. Ang thick na niya. Lapit na siya. Lapit na ito maluto. Konti na lang. At ang ating pork belly, guys, almost done. Luto na ang ating belly. Kunin ko na. Ang ating sauce. Look at the consistency. Ayan, ganyan dapat. Very thick. Okay. Enough ko na ating stove. So guys, ito na yung ating crispy belly. See? Ang tunog niya. Sobrang crispy niya. Okay, ikakat na natin. Crispy, boy. Guys, titikim ako nung crispy belly, ha. Ito siya. Grabe. Grabe ang crispy. Kahit hindi natin siya nilaga, pinrosin lang natin siya, magiging crispy siya. Guys, magpi-plating na tayo ngayon ng ating crispy belly kare-kare. Okay?
nag-oily na yung ating sauce. So, mix ko lang saglit. Oh, wow. Guys, titikman ko na yung niluto ko. Okay? Kaya na pa ako natatakam dito eh. Sarap. Kahit ito lang bagoong. Ang lambot ng belly. This is our finished product of pork belly crispy kare-kare. If you're new here, don't forget to like, comment, share, and subscribe. And please hit the notification bell so you won't miss any uploads. Happy watching, guys! Bye!